Masarap na Ilocano inabraw matitikman ngayong araw mga idol with pritong bunog mga idol. Ang sarap crispy yan. Samahan mo pa ng bulaklak ng kalabasa, wow na wow. Dahil ngayong araw nga ay nakabili na naman tayo ng sariwang talbos po ng sitaw at saka bulaklak ng kalabasa. At syempre yung kabuti po ng dayami with kuros mga idol. Ito po yung dried na shrimp mga idol at saka sa isa't kalahating tubig ay magpakulo lamang at lagyan ng bagong ginamos mga idol at ilagay at palambutin na ang ating talbos ng utong mga idol or yung sitaw at saka siyempre yung ating kabuti na dayami mga lodi at pakuloon lamang yan. At 2 minutes lamang po ay sos kapag medyo malambot na yan mga idol ay pwede nyo nang ilagay yung inyong kuros para magkalasa na yung sabaw mga idol. Sus Mariusep. Ayan, tingnan nyo, ang dami po nating mga kuros dito. Pinasa sa inyo, pwede nyo hugasan, tignan nyo naman. Talagang malasang malasa na po ito. Tapos ilagay natin yung ating kalabasa, panghuli na yan. Dahil within 30 seconds ay pwede na po yan na napakuluan. Ay pwede nang kainin mga idol. Ay sus Mariusip. So ano pang inaantay ninyo mga idol? Ay sus mamaya-maya ay uulan na naman mga idol dito sa amin. Ayan, after 30 seconds lamang mga idol. Ay pwede na ang ating inabraw. Ay sus Ilocano inabraw mga idol. Bulong ugot iti karabasa kas kada utong kakabsat nga dapay iti uong na tigarami apo naghimas kakabsat ya may kayon mga taon.